This portion is brought to you by Wormictin Tablet. Good morning! Welcome to Happy Pets 101. Madalas niyo po bang nakikitang nagkakamot ng tenga ang inyong mga alagang aso? Yan po ay indikasyon na meron silang ear mite. Ano nga ba ang ear mite at paano nga ba ito nakukuha? Yan po ang ipapaliwanag sa atin ngayon ni Dr. Ibarra Ariel Polikit dito po sa Pet House, Pet Clinic and Grooming Center dito po sa Sikatuna, Quezon City. Ang ear mite ay isang infestation ng tinatawag nating otodectes cynotis sa tenga ng aso. So ano ba mga simptomas na pinapakita ng mga aso kung meron silang ear mites? So una, nagkakamot sila sa bandang area ng ulo, ng tenga, at saka ng leeg ng aso. So ear mites nakukuha galing din sa ibang aso dahil nga sa pagkakamot. Tapos once magkaroon ng ear mites na kahit isa lang or dalawa, then that's the time na dadami na sila. So ano ba ang mga simptomas ng ear mites sa aso at sa pusa? So una, excessive o yung sobrang pagkakamot ng tenga. Minsan, nag-shake din ng head or yung nagtitilt yung ulo nila kasi sobrang katina, or minsan kinukudkud nila yung tenga nila sa mga surfaces sa lugar natin or sa bahay. Isa pang simptomas ng ear mites ay tinatawag nating pinna-pedal reflex o yung pag pinisa natin or pinisil natin yung tenga ng aso, nagkakamot na sila. Isa pang simptomas ng ear mites ay yung tinatawag nating crusting sa tenga. Yung tenga ng aso, parang tuyong balat na. So, kung nakita nyo na yung mga simptomas ng ear mites natin, isa sa best diagnostic na ginagamit natin ay tinatawag nating ear swabbing. Once makakuha tayo ng sample sa tenga, titingnan na natin to sa microscope para makita kung ito nga ay meron ngang lamang ear mites. So, kung confirmed na merong ear mites ang aso o pusa natin, paano ba natin siya gagamutin? So, una, kailangan muna natin linisin ang tenga nila. Meron tayong mga available na commercial na ear cleaner na pangalis ng debris para kung ano man yung gamot na i-apply natin is makapag-penetrate yung gamot sa surface ng tenga. Or, meron tayong mga systemic na gamot gaya ng ivermectin para ibigay papainom natin sa mga alaga natin para diretso na silang mapatay ng gamot natin. Ugaliin po natin ipacheck sa veterinaryo ang ating mga alagang aso upang maiwasan ang paglala ng kanilang sakit. At magbigay po tayo ng supplements at antiparasitic katulad ng Wormictin. Ito po ay ivermectin tablet na kumokontrol ng internal at external parasite katulad ng ear mite. Muli, ito po si Doc Angela ng Happy Pets 101. This portion was brought to you by Wormictin Tablet.